Yo mga idol, kamusta? Sports Talk PH nga pala. Ang reaksyon sa panalo ni Lomachenko at ang pahayag ni Peñalosa. Pag-usapan natin yan mga idol. Ngunit bago ang lahat ay huwag kakalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell button for more sports talk. So sa latest na pakikipagkwentuhan nga po ng Pinoy boxing legend and 2-division world champion Gerry Peñalosa sa YouTube channel ni Kuyang Joseph, ay kumpiyansa nitong sinabi na ang estilo umano ng angas ng Pinas General Casimero sa pagboboxing ay ang siyang makakatalo sa halimaw ng Japan na si Naoya Inoue. Paliwanag ni Peñalosa na malaki daw ang kanyang tiwala na kapag nagkataon na matuloy ang bakbakan Casimero versus Inoue ay mananalo ang angas ng Pinas. Giit nito na alam niya daw na isang kumpletong fighter si Inoue at talagang magaling daw ito, walang duda. Subalit iba daw kasi ang lakas ng kamao ni Casimero. Kapag natamaan daw nito si Inoue ay posibleng magbago ang takbo ng kanilang laban. I give you example. Dahil ni Casimero, yan ang klaseng style na magtalo kay Inoue. So malaking paniwala ko na pag nagkataon na patuloy yung laban nila ni Casimero at Inoue, malaking paniwala ko na mananalo siya kay Inoue. Assuming na physically and mentally fit si Casimero, alaki na siya. But Casimero is a complete fighter. Ano? Inoue is a complete fighter. Monster nga sinasabi nila eh. Masin magaling, walang vision magaling. But so, yun po yung Casimero was, you know, one, may power eh. So parang power tumama, mag-iba ang lahat. Kasalukuyan pong nasa Thailand ngayon si Casimero kung saan siya ay naghahanda na ng husto para sa kanyang nalalapit na laban kontra kay Ryu Akao na gaganapin sa South Korea ngayong December 3. Ito din ang unang laban ni Casimero sa mas mabigat na 122-pound super bantamweight division. Kaya naman malaking bagay din talaga ito. Sa kabilang banda naman ay matapos nga pong talunin ni Vasily Lomachenko ang undefeated lightweight contender na si Jamaine Ortiz kahapon lamang via unanimous decision, ay tila hindi natuwa ang maraming boxing fans dahil kumbinsido po ang karamihan na para sa kanila ay sapat na daw ang ginawa ni Ortiz upang masungkit ang panalo kontra kay Lomachenko. Madami ang dismayado sa score ng dalawang judges na 117-111 at 116-112. Pero katanggap-tanggap naman ang naging score ng isang judge na 115-113. Kaya naman paki-comment na lang sa ibaba kung para sa inyo ay sapat na ba talaga ang ginawa ni Lomachenko upang manalo o si Ortiz ba talaga ang totoong panalo. Samantala, pagkatapos naman ng bakbakan ng dalawa ay nagharap na nga po si Lomachenko at ang undisputed lightweight world champion Devin Haney. Ito ay dahil agad umakyat ng lona si Haney pagkatapos ng laban. At magandang balita nga po dahil parehong sinabi ng dalawa na handa na silang harapin ang isa't isa para sa isang bigating undisputed title fight sa lalong madaling panahon. Bukod dyan ay mismong sinabi na din ni Lomachenko na handa daw siyang magpakumbaba dahil si Haney daw ang kampiyon. Payag daw siya sa lahat ng mga kondisyon na ibibigay sa kanya ni Haney. Basta ang mahalaga umano ay matuloy lang ang kanilang bakbakan. So hanggang dito na lang po muna tayo mga idol. Sports Talk PH, kakaiba.